dito kami napapunta sa ano, sa Camp Isabel. Maganda yung lugar eh. Maluwag siya. Malaki yung parking. May ganyan din sila. Yung room na nakuha namin, aircon room na siya. Dalawang rooms. Tapos sa 20 kami nakatao eh. So yan yun. Yan. Dalawang room yan. Tapos meron kaming refrigerator dito sa labas. So ito yung laki ng room. Camp Isabel. So yung mga tropa nandun sila ngayon, low tide eh, nangunguha sila ng seaweeds. Ay, nahuli nila. Marami na ba tayong pang-ulam? Biro, nakarating pa yung mangga rito ah. Yung laki oh. Ano yan? Laki. Mamamatay na yan pag wala sa tubig yan. Starfish oh. Kala ko ano eh. Yung pangaso seafood, hindi ba yan? Ayan oh. Wala rito eh. Grabing baba ng tubig ah. Pupunta kami sa isang island ngayon dito, Crocodile Island. So, sama kayo doon. Dito na siya ito. Diyanan pa itong isa. Sakay na. Dito ako sa ano ito. Okay ba ang lahat dyan ha? Me, tulog ba? Wala ka ba mga huling video? Me, wala ba mga huling ano dyan? Final words. Okay ba ang lahat dyan ha? Me, tulog ba? Wala ka ba mga huling video? Mga huling ano dyan, final words.
t-shirt. Kumusta ba yung property natin dito? Ayos ba? Grabe na, itayo nyo agad yung mga bato ah. Linaw oh. Ibig sabihin kanya pa rin pala to. Baka na yung upuan. Ay, asan yung upuan? Op. Dalawa. Diyan. Ha. Ay, dito na lang, mas mababaw. Okay, bro. Ano? Ano meron dyan? Bugita. Yun! Sayang eh. Di nahuli? Yung Muro Ami. Nasa si Muro Ami. Nasa si Cesar. Natin yun o. Saan? Saan? Saan kayo sakay tutungtong yan? Malalim yan. Malalim yan, Pablo. Akala ko doon yung tayo. Mga ilang feet ba yan? Akala ko doon tayo. Kaya yan. Hindi, mas maganda dito. Ang babaw. Dito ka ba galing kanina? Hindi, swimmer naman yan si Pablo eh. Nag-swim ka na ba dyan? Oo. Ah, nag-jump ka na? Diyan na nga sila galing kanina nung parating tayo. O siya, taga na. At sasabay ako. Yun oh. Boom. Galing. Sakang Pablo talaga. Oh, papa mo naman. Galing! One. Kapatid ni Aquaman yan eh. Yun oh. Si Aqua Girl. Aqua girl. O si ano naman, si Aqua Pops. Aqua Jenny Pops. naman. Aqua Pops, ikaw naman. Aqua Pops. Wala. Hindi ako kasali dyan. Saan sila akyat? Nakakakit ba dyan? Ayaw ko sa bahay. Malupit. May ikaw naman. Oh, Jen. Uwi na tayo. Si Aqua Plus naman, Aqua Plus. Kayo na nakakit. Diyan na sila. Ano nahuli nyo, Tons? Dali, ano oras na? Ano nahuli nyo? Hangin. Hangin at buhangin. Oo. 9, 10. Ano ba tayo babalik doon? 11. Saan ka magpapapicture per family? 2. Daan. Tok, may per pound pa tayo. Lahatan na. Damis daw. Yun, isda oh. Ligo na ligo. Abay mamaya. Tayo dito. Dito sa bato-bato. Croc. Dito tayo sa crocodile. Yan oh. 20 minutes. Susunod pa daw. May paparating. Ah, smile! Takla, one. Gender reveal. Isa pa. One. Pa-ultrasound mo na mamaya yan. Para malaman natin. Teka, isang ano, Tingin ko kambal pa nga yan eh. Triplet. Yan. One, two. Ito matilit. Bakit daw? Si Beb, di binuhat. Parang bias kayo ah.
Pass. Lahat daw, lahat. Lahat. Wait. Wait. Tali ka lang yun sa bakit? Yung ano daw, saan daw tatay? Oh shit. Nagkana natin ng taktik. Thank you. Pwede nga sa dagat yan para tumaba yung mga isda. Oo, lahat yan CR. Para tumaba si Nemo. Kasama na ako. Tama ka na, Shiro. Bye-bye. Bye-bye. Nag-sigargam ta na eh. Pagkuhan na pala dyan. Basic. Bye-bye! Bye-bye ka. Sabihin mo, thank you for visiting my island. Thank you for visiting my island. Iyo. Ginawa. Don Giro. Come again. I shall return. Oh, sama ako. Wala, walang gasolina, akala nyo. Drone human. Busog ang mga aso. Wala na yung rice. Ano? May isda ka pa ba dyan? Wala na yung rice. Wala na. Yun lang. Yun, dami yung lalaki. Babay na, Crocodile Island. December ka mo. Iiwan mo na yung December. Yeah. December 2029. Palobat na pala. Hawak Giro ah. Sinelas yung malaglag. Umayos ka dito, Jero. Dito ka kaya sa daddy mo? Ay, mo. Gusto mo dyan? Basta nakahawak lang, naka-life. Tumawa ka, ha? Naka-life vest naman, laki nga ng life vest niya. Ba't naman may life vest siya? Agaso. Ah, para ma-experience na may ibang kulay. Ano aso? Jero, magbabay ka na dun sa mga ano, aso. Aso mo. Aso. Gutom Magdadala kami ng mas maraming Kawawa. Malaglag yung sinelas mo! Malaglag yung sinelas. Tignan mo yung sinelas mo. Yan.
20, 20 raw, 20. 20. Maningil ka, Jiro. Para ka na, Jiro, para. Ikaw ngayon ang ano, konduktor. Okay. Di ba, doon pa yan. Madong, thank you, Manay. Kay Claro M. Recto. Very hot.